Shout out guys. Good morning, good morning. Dito naman po tayo sa aking panibagong video, taga Barrio TV. Lagi po kayong tututok. Yung mga bago pa po sa aking channel, mag-like, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, and share. Pindutin ng notification bell para sa mga sumusunod kong update na video. Tara, samahan nyo po kami, magtanggal po kami ng doon sa membrane. Kasi mataas na naman po yung basil niya. Tara guys, samahan nyo kami. Yan, yung isa natanggal na. Yan, tanggal yung isa. Tanggalin na naman namin yung isa. Yan yung tinanggal namin. Yan yung mga kasama ko. Yan. Yan. Guys. Yan, makikita nyo dyan.
Yes, isang basa kami. Isang basa sa pawis ang bibig.
Yan guys. Dalawa na ang tanggal namin. Yan sila. Shout out para sa pamilya ko sa Isabela. Shout out din kay Ma'am Mel, aking pamangkin. At shout out na rin ang lahat ng mga taga Isabela. Magandang hapon dyan sa Isabela, sa Pilipinas. Magandang umaga dito sa Saudi. Yan guys. Hirap. Laging may nasisira. Yan. Pakistanis ang hindi. Dalawa kaming Pilipino. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan taga Barrio TV. Bye bye.